Di ami sa gawas, naglaglaag. Ngitag barato. Hala ka. Dara mga kauban. Andun oh, red tag. Nadaanan natin. Pinakauna. Ayun oh, te oh. Red tag. Pero dili kami mamalit sa red tag. Kay mahal ka ayo. Lakad daw sa likod. Passion Gate. Ingon sabi niya. Mura din daw te. Parang ang presyo daw niya. Talagang pang di amin naglaag sa gawas. Ginoo. Kirting inita ang temperature murag 120 degree Fahrenheit. Init kayo bay. Hapna nami ay gabi na, alas 7 na. Alas 7 na sa gabi. Ha? Dirang kauban na mo sa Tilambi. Si Ronagel, Arsenio Acoram. Diya galag-laag mis gawas. Oh, pagawas sa gitawan. Nakakuan round singan ani. Nakagawas ka coral. Kagawas sa turil. Al-Nasser. Ginawa ka bang? Makuan, maligsan ta, maligsan. Thank you. Gagawa sa mga piniriso. Ipakuan, unsa ni? Ipatabok ra ta. Buutan kay siya. La sige. Hoy, tabang mga langit. Daghan pa mig. Thank you, bye. Thank you. Thank you so much, bye. Wa na. Ipatawid ta. Salamat kayo. Diha, video-video lang ta kay wa man tay kuan ani. Oh, live ni Hilon yung tanan. Gara pud na ni aham tag tag signal ani. Oh. Gi di ara kasuroy-suroy yung taon ng mga piniriso. Ha? Diri oh. Picture sige na. Picture daw kuno. Dito ngunita. Uy, Ginoo ko tabang. Magbalik tayo dito sa lulo. Ang layo na nun. Ha? Ngita sa cellphone. Pinutula, giputla na nako akong buhok oh. Wala na ko mubuo na ni ay tag sa Ginoo ko kalsada man dai ni. Tabang. Ngita lagi mig mga baratuhon bay. Mata pulos. Kaya na. See you na lang taon eh. Horot ng grocery. Para sa mga mahal sa kinabuhi. Passion Gate din daw sabi natin mura. Passion Gate birthday. Uy, Ginoo ko tabang. Sa baba daw, sa baba. Dami pa lang nakapwesto, hindi lang pala yun. Oo. Oo. Yung mga ipit, oh, gusto ko yung mga ganyan, mga style. Katingnan ko kung magkano. Oo, balik tayo dito mamaya. Ano yan, lalakad lang? Walang ano? Ay, Diyos ko, patawarin, lakad pala to. Ay, ano? Ay, may iyok na ba? Di, 7K dito, oh. Yan ba ang mura? Yan ba ang mura? Diyos ko, patawarin. Ito, maganda. 10K dito yan. Maganda rin ang presyo. Lag-laag taon mi dali. Ah, ito lang. Tingnan natin yung bag na gaya ng binili natin, te. Ah, ganun din ang presyo. Ay, may simula. Oh, 7,900. Oh, maggamay na siya. Pino? Oh, gamay. Ito sa mga sapatos ron, oh. Sige. Laon, yan. Kidi raon taon. Yung KD 900, oh. Mura sana, te. Mura na sana. Yung binili mo isang extension. Ang central dito. Wala, sige. Tanaw lang tani kay malibat ko sa mga 1KD 900. Paano style ang sa paano? Ha? Paano style mo sinulas? Dami mga bululoy.
Naagi pambita yung presyo. Asa wala man ko? Kaya parehas imong kuan oy para ma-uniform mo saysay. Ginoo ko patawarin. Di, ang tiil sa babae, 34. Hoy Ginoo kadako bang kabaw. Oo, ginoo ko. Medyo ko. Ang size na paa ng anak ko, 34. Sa akin, 35. Na, kasi na ang sanda niya sa lulan niya. Wahid nos. 4KD 500. Sus, mamatay man ta sa presyo te. Grabe. Ay, yung pinuntahan natin sa baba murang-mura. Yung sapatos. Sige, tuyok-tuyok lang. Tanaw. Tanaw, siya gusto. Mahal mga damit dito, alam ko. Mga mahal man, te. Doon tayo sa likod. Oo, sa likod. Malakad-lakad tayo. Wahid nos. Wahid nos ito. Sige. Nako, ang mahal-mahal. Maganda pa yung nakasil. Ang cute ng salamin, oh. Te, ang cute ng salamin. 950 pills. Cute kayong sa amin, bay. Ay, 1KD. Nakapalit ko. Na dito? Tapos nung nag-video ako na ano yung pabango mo, Jean? Ginebra ko na. Grabe, bonito niya naman yung pabango diha. Hipnos. $900 na oh. Sandal. Hanap ng ruba. 900 pills? Tingnan natin daw. Minuri ka mga langka training. Kaigap. Hindi pwede ko maglabay. Pwede ni. Ini 900. Hasta ni 900. Dito man na siya. Magkita na. Ang kiri mga crocs. Ano kay ligon dito nila? 1KD te, mura na yan te. Ha? Kay matibay para nila doon. Hindi ko alam kung magkasya. Yun ang problema. Diyos ko, ang lalaki ng mga baa. Nakakasya. Baka hindi magkasya. Mahirap na. Kanaw, kasaysay. Siguradong kaigo na. 34 parehas sa mga magtiil. Sige, isukod. Kay daol ang mga magtiil. Kay Il James na. Saysay ping. Kaya na kay 1KD ra. Kung kaigo ni mo, kaigo sad nila. O kana. Kay kadako magtiil saysay. Gino kakabaw da kung kabaw saysay prebuya da kung lubot nga napil ka say diri sa akong video say. Ha? Napil sa akong video saysay. Lubot. Pababae magunit yung butterfly. Pwede lalaki. Kato lalaki si Il James. Basta ni. Pero gamay man. Uy, murang mag-alanganin ko. Kaya kung kabaw naman sila ilang tiil. Tara na ron. Mangita patag al-Muhammad. Ito kay barato. Mahal. Pala. Asa man sa taas? Mabuti yung mga. Pero piho tukot. Wala ba cute ba sa mga necklace? Na yung mga beads. Saan natin? Kuha ka ng lagayan? Wow. Kabayo. Mga lasing na ta. Saan ay oras diri? Alas 7:11. Ilang minuto na lang ang natitira. Ang nalalabi. Wala, ang bata. Ito ginoo ko. Kawawa. Ano sa man na? Ano nagulang ko? Sa taas. Sa taas.
Try daw. Try natin sa taas. Sige, sige. Puro lang tayo gala nito. Okay lang yan, makagala-gala ng konti. Asa? Puro pang haluan yata. Mga baso. Ano ba yan, te? Wala man, te. Ano? Ikaw daw magtanong. Sa labas tanong tanong. Hindi naman daw yun ang pangalan, pero parang ganun din daw ang mga presyo. Pero sa ano niya, sa ano niya? Sa ligtad mo. Baba. Kapag baba ng ligtad? Likod. Maglakad-lakad lang daw. Wallet. Magkano yan? Uy, Ginoo, grabe naman. Mahal naman ang mga wallet. 3K. Doon, sa dulo. Wala naman yata ang papasok eh, likod. Saka sa likod tayo, te. Bakit kailangan? Hala, sige, lakad. Hala, sige. Bakala. Ano ako? Ah? Pasok tayo dito? Baka dito, magkalakad. Parang hindi. Kasi iba na oh. Mga school supplies man. Baka dito. Yun din yung pinuntahan natin, te. Dulo lang to. Dulo lang yan, mga uniform, school supplies. Ginoo ko. Wala. Ambot. Asa na taan eh. Wala man, te. Ipit. Gusto mo mga ipit ron? Mag-ano ako ng mga ipit, te. Sale man to. Ganun dinaghan. Pila ka niya. Kasi ito yung pitit ng isa. Hindi, barato rin. Pasyo na ano? Tingnan natin magkano. Long price. Presyo kagad tinitira. Gusto ko dito yung lock lang niya eh. 1 dinar, te? Gusto ko lang yung lock ba? Hindi naman ikaw ang gagamit. Supply. Ay, magkano kaya to? Bili na ako, te. 500 pills, te, oh. Sandok. Balik. Oo. Ito, 150 pills. Okay lang? Okay lang siya? 150 pills kaysa dito sa maliit, no? Halos pa rin lang.
Pero mas gusto ko itong ihalo kaysa yung mga may ano. Oo nga, yung may, ayoko yung may mga design, bungi-bungi na yan. $750 yun. Ito kayo may lagayan. Kaso may ano siya. Yung isa, 250 pills. Ito, 750. Nose dinar. Pwede naman to siya. Magamit din na ito. Hindi nalinis. Gusto mo yung pangkapatino? Saan? Ay, oo, buti na pinalalam sa akin, te. 1 KD man, te. Mahal naman. Mahal naman. Hindi ka naman sira ka agad. Di battery pa. Ito, tama na to siguro. Tapos, ano pa ba? Wala ba silang lagayan dyan? Ay, sorry, te. Ano kaya? Magtingin pa tayo. Pambalat. Ginoo ko. Ano to, garter? Parang matibay ito, oh. Magkano naman? Bakit hindi nilalagyan ng presyo? Mura lang siguro, te. Sana nga lang, 100 pills. 100 bills. 100 pills dito. Wala, siguro. Magkuha na tayo ng isa. Tapos, isa pa. Wala bang lagayan sila? Ah, meron, oh. Sige, diri. Hala, pili. Isa pa. Isgas kita. Eh, luwag ron. Ay, dagang luwag kang mama. Luwag, sinta sa stop. Kinikinos, oh. How much? Yes. This one, 150. Ito mga, ano, princess na to. Magkano? Sus, mabali lang sa kargo. Wala, wala mapuko. Hirban, daghan naman tag-hirban no. Mga bata. Riban, mapugong na lang. Ugong. Ay, kani yung buhok. Shine. Gara po siya no. Pila ka ni siya? Ano ra? 250 pills. Ano na buhok-buhok? Design, 250 pills. 250 pills. Pili tayo ng ano. Ano kayang pwedeng magamit sa atin? Paypay, mama. 250 pills. Eh, palitan ko paypay akong ilahan din. Ada raro no? Sige. Tapos umabot ng 10 KD, wala na ibayan. Manang Muhammad natin. Wala na. Uwi na te, dito na lang te. Wala nang Mohammed. Ano ba itong ano na to? Ron, anong lotion na gusto mo? Enchantor. Enchantor? Mama, baka makatakot. Ka-cute. Budget meal. Budget meal na siya. Ano to? 250 pills. Ay, matatanggal man siya. Nos. Yung basket pa Bye. How much are they? Mia kamsin? Mia kamsin. Saan mo na ako nagkuha? Mia kamsin, lightning kamsin. Ano nakapag? Ano naman ito nagkuha na?
Yali. Ate! Ano, kompleto na? Sige, suot mo. Excuse me. Ah, okay, go. ايه سويت لك؟ يلا عبيد امشي. Pwede anak. Wala ba pink? Wala ka, tabang mga langit. Mas dinar, kamahal ba yung ban eh. Tipis. Ito, para niya sa akong nag-inasarang babae. Ito niyo. Wala ba pink diha? Natin TD naman dagay ni. Pagwang di nako. Ay, iwa na chance balik. Di ako din malisan. Ay, kabayo din ako. Hindi, tapos ka na, te? Nasa? Ay, sorry. Ikot muna ako. Ay, may kutsara sila, te, oh. Kagaya ng binili natin. 750. Magkano ba yung bili natin? Nos? $600. Hala, sige. Pili. 250. Sa bandera. Wala, sige gyud. Pili gyud unsa. Kalipong ang mga baligya. Piting daghana. Sa mana duaan? Supply.